may sasakyan sa harap. Tanggalin muna natin sa tol. Tanggalin muna to. Tanggalin muna. Saan? Saan nalagay? Ito lang. Dito lang, dito. Dito yun, hindi na. Ay, hindi na daw yan, hindi na. Kaya dito na lang, sa tabi ko. Yan ko, ito dyan. Tang na, kore akin, hindi ko din ipalalagyan. Kaya pala kami. Opo. Pupunta na lang daw sa bayan. Tanggalin muna tayo ng talo. Tanggalin daw, para may taas. Okay. Sabit ah. Okay, malawag naman to. Maluwag na yan. Okay, maluwag na din eh. Isot na konti diyan. Kung ano ay camera man ko dyan. Sige, tayo.
Bandi na, bandi na. Ja, ja. Bandi na. Go, terus. Taas ka ba pagka ano? Ano niya asin mo natin kaya ba to? Pwede naman siguro ganyan lang siguro. Mabilis masira naman yung ano niya. Nakakaganakin ba to? Yung paa niya pag wala. Ay, hindi. Tama lang kasi puno ng kawayan yan. Dahil may semento naman. Kung lupa lang, nababasa. Pero okay lang na ganyan.